Tagal lang din nagbabasa mula sa koleksyon na to. Mula to sa Kundi Akala yung pang-apat kong aklat. Simula. Nilisan ako ng lahat ng pag-asa, ngunit nanatili ako. Ang tanging nalabi ay katawan at isipang pugad ng mga salita. Nasambit ko, may susulat ko ito, ngunit hindi ko mabuhat ang aking mga kamay. Dito sa guho, dito sa luna ng bawat pag-awit, dito minsan mayroong isang bintanang nagbubukas sa magandang hardin. Pinakamaganda ang tanawin kung durungawin mula sa isang bintana. Ganap akong nilisan ng pag-asa, ngunit nanatili ako. Mulit muli, lumingon ako upang saksihan ang pagkagunaw ng inibig. Hindi ako natinag sa akmang pagpihit, dinamdam sa himaymay ang pag-inog ng daigdig. Dito ako mulit-muling umawit, bilang pagtanaw ng utang na loob, hanggang mawalan ako ng loob. Umalpas sa aking ibig, ang mga salitang kailanman ay hindi naging akin, mga salitang pinadilim ng mundo. Lumisan ang mga salitang hindi ko mahawakan sa pag-asang matutunton ang kahulugan. Lumisan ang pag-asang nakiraan lamang sa aking katawan. Ako. Kung nasasalamin ako, maaari akong masaktan. Humakbang ako upang lisanin ang aking yungib at pag-ibig, ang tadhana patungo sa iyo. Dalisay na dilim ang landas tulad ng pagpikit mo. Hinagkan kita at agad na dumilat dahil kailangan na may manatiling gising habang may nananaginip. Nalula ako sa habag ng bangin, sa likod ng lahat ng salamin. Kumusta ka pag nasa iyong katawan kapatid? Kung paano nalilikha ang kaluluwa. Nawaring may nagbigay daan, tulad ng pahinang binuklat. At tumakbang ako sa patlang na sumasapat upang makatingala at masabi sa sandaling ito na kalulula ang kalawakan ng kalawakang wala ako bago muling humakbang sa material. Pahina. Inibig kong mamuhay sa loob ng tulang mahal sa buhay upang takasan ang tunay na buhay. Ngunit maligalig ang espasyong naninikip sa katiyakan. Una kong itinapon palabas ang mga talinghaga upang umaliwalas ang aking paghinga. Isa-isa silang naglahong parang bula mula sa aking mga kamay. Walang humpay akong nagbuhat araw-gabi hanggang maubos ang mabibigat na salita liban sa akin. Doon ako mahimbing na namahinga sa lilim ng blankong pahina. Kundi akala. Kung may isa sa atin na malalabi sa katapusan ng lahat, kung may itatalagang sumaksi sa pagligid ng katarungan ng Diyos sa lupa, kamay na magsasara ng huling kabaong at magbubulong ng basbas sa huling hantungan, natitiyak kong nakapagsanay siyang pumarap sa anumang wakas. Nananalig ako sa katarungan ng Diyos. At dahil walang ibang magbabalik ng kanyang kabutihan tulad ng nararapat sa huling nilalang na mamamatay, natitiyak kong hinihilang niyang mapag-isa at manalig sa katarungan ng Diyos.
may isa akong paborito dito. Ito. Dapit hapon. Mula sa pahinang binabasa, tumingala ako at pinagmasdan ang daloy ng mga paniki mula sa yungib. Kasunod nilang umahon ang mga minerong nakayuko sa paglakad na waring kay bigat ng gumagabay na liwanag. Nang balikan ko ang tula sa aking kandungan, mariing kumapit sa papel ang mga titik na nanganganib mahulog sa bitak sa gitna ng aklat. Sinalat ko ang isang munting salita upang tumatag pansamantala sa pagkalula. Sa sandaling iyon, waring may kukuyom ko sa palad ang lahat ng naghihintay na maunawaan. Huling tula. Balang araw. Ayoko rin. Dahil walang... Ay, hindi. Ito. Ang ikatlo. Lagit-laging may ikatlo. Ako, at hindi ako. Nababanaagan minsan bago mamatay ang hinipang sindi ng gasera. Pinagbubuksan kapag kumakatok sa pinto kahit walang inaasahang madaratnan. Pinagbubuksan tuwina ang akala. Hanggang isang araw, tumayo sa aking sorpresa ang isang estranghero at winika ko sa tinig ng hindi kayang magsinungaling. Ngayon ka lamang, hindi na kita hinihintay. Last, ito. Dahil walang dahilan. Umahalakak ako ng hindi kailangan unawain kung ano ang kaligayahan, tulad ng mga batang umaapaw ang saya. Humahalakak ako, ngunit napatitigil kapag nawawaring may nakikisabay sa lilim ng aking tawa sa pag-iisa. Humahalakak ako sa tuktok ng punong walang dahon o bunga, ngunit patuloy ang pagsasanga. Humahalakak ako at halakak ko ang huling halakhak sa katapusan ng lahat ng birong masakit at hindi makuha. Matagal ko nang nais bumaha, matagal ko nang nais bumaba.